Morning guys, Tiksay adventure na naman ulit. Maaga ako ngayon kasi hindi ko pa na-try ng maaga. Baka sakaling maka-jackpot pag maaga. Kaya see guys, abangan nyo na lang yung mga patama ko. Sana samahan nyo ako hanggang matapos ang adventure natin ngayon. Okay guys, let's go! May naman oh, maliit. Pwede na. Pwede ng pang-ulam. Dali. Talikod. Oh, kala ko malaki. Pwede na to. Yung dali. Malit lang. Yun o. Dali kaya. Adon. Adon. Oh, bye. Nanalo mo nagbanet. Oh. Ay, nagka.
Tinamaan. Maliit pala. Lumipat tayo guys. Wala kaming pakialam! Ito sa dati kaya lang nagbago. Inaanod ng tubig baha yung dating pwesto dito. Ang dali pala. Uy, tangga. Yun guys. Tapos na naman ang adventure natin ngayon. Salamat sa pagsama sa akin. At kung gusto mong makabalik ulit sa aking channel, pindutin mo na yung subscribe button para samahan mo ulit ako sa susunod na mag-upload ako ng video. So hanggang dito na lang guys, hanggang sa susunod. Sige po.